po sa inyo lahat. Magandang umaga ulit. Nandito tayo sa parang Marikina para makita yung updated construction ng ating unit. So ito pong project na to, sold out na po ito. Pero meron po tayong pre-selling na ginagawa nila. Yan. So pre-selling po, which is dun sa may kabilang street po yun. Nasa isang video ko po yun earlier. So one car garage lang po yung kasya dito. So, isang kotse po. Yan. So, pasukin po natin yung unit para makita po natin yung kanyang turnover. So, ito yung parking space niya. Tapos, sa likod po, nandun yung kanyang dirty kitchen. Andun po, saka yung laundry space po. Tapos, dito naman sa loob. Yan. So, ito yung living and dining area mo. Tapos po dito po yung security system nila kasi meron tong camera or security cam like there. Meron po tong video camera. Tapos dito sa parking din sa main gate meron po. So dito mamomonitor mo 'yan. Then meron din siyang yung parang app sa cellphone mo, basta may internet ka, kahit nasa labas ka, makikita mo kung sino yung nandito sa bahay mo or even kung sino yung papasok sa main gate. So ito po, ang first nito, itong sliding natin, this is your toilet and bath. So ito yung toilet and bath mo. Tapos po, dito yung iyong complete set ng iyong kitchen. So, ito na po yung pinaka-turnover niya. So, meron na rin siyang gas, range hood, tapos cabinet, upper, at saka lower cabinet na rin po. So, maganda rin yung pagkakagawa nila ng cabinet dito as in kumpleto na. So, available na lang kasi natin ngayon is 4.5 million pesos. Isa na lang po yun na pre-selling. So, normally, ang turnover nun, mga 12 months po, no? So, pag akyat natin, may makikita ka rin dito, min-maximize din nila yung space. So, may shelves ka dito. Yan, ganda. Then, pag akyat natin, makita natin yung mga rooms. So, first, makita natin yung toilet and bath. So, ito yung toilet and bath niya. Yan. Tapos, ito yung isang room. So, may cabinet na rin siya. Yan. Tapos, yung second room. So, sa second room natin, the same thing, meron na rin siyang cabinet dito. Yan. Tapos po, ito po yung third room niya. So, ito yung third room. Yan. So, ito yung third room. And then, pakita natin yung mga itsura ng labas. Yan. Yung iba po dito, na-customize na nila yung kwarto. Pero, yung iba kasi ginawan 2 bedrooms lang. So, depende po yun. Especially yung available naman natin is pre-selling. So, pwede tayo magpa-approve ng konting customized na, makapag-request ng customization dun sa seller po. Pagod.